Ayan o. Magkano po ito? Malamig. Tita of Gadis. Tita of Gadis. Hello guys, welcome back to my channel. So guys, dito tayo ngayon para maghintay ng service natin kasi second day ng ano namin ng pamamasyal. So hindi ko alam kung anong itinerary today. So kung ano na lang. So kita-kita. One hour later. Andito kami ngayon sa Botanical Garden. So, andito tayo ngayon sa loob ng Botanical Garden. So, tayo nang mamasyal. So, yun nga guys, bababa po tayo kasi punta tayo ng ano, dito sa may mga natives nila, yung mga igorot na pwedeng magpa-picture. May bayad daw na tagti 10 pesos lang daw yung bayad sa picture taking with igorots. Manikin pala, kala ko tao. Kala ko guys tao, manikin pala yun. Tsaka mali pala si kuya, 20 pesos pala yung bayad, hindi pala 10 pesos. Yan, souvenir items. Lubog din ni kapuya ay, arigida yun ay. Tutulari. Salary. Lagay ko dito. 13 pieces for 100. Ano? Souvenir, pang pasalubong. Oh. 130 na lang sa'yo, mama. A few inches later. So we are now here at the right place, horse riding back. Wow. Kapasok tayo. Oh, may malaking aso. Hello. Ayun. Ayun. Dito sa mga agat. Hello. Sige na, picture na talaw. Oh my God. Nano. Nano. Ang daming kabayo dito. Oh, yan oh. Ang daming kabayo. Petrang kabayo. Look. Ay. Ito gusto ko. Oh. Yan oh. Yan siya. Oh, diba? May LGBT. May LGBT kabayo dito, guys. My gosh. Daming kabayo. Uy. Hello, Petra. Hello, Petra. Ang daming Petra dito. Promise. Ay, super Petra. Super Petra. So, ayan. Tapos na kami sa right place. Horseback riding. So, punta na kami sa Mines View. Kasi guys, alam nyo, dapat, 30 minutes lang daw, sabi ng driver namin para mapasyalan lahat ng lugar gusto namin pasyalan. Ito pa yung next stop namin, yung the mansion. So papasok tayo sa mansion ng Baguio. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see. At so, andito tayo ngayon sa Mines View. Feel the wind.
Mas mais. Hello. So, nakita mo, yun po yung bababaan natin. Ayan, di ba? Ang haba. O, ayan. Sige. Bababa pa tayo ng konti. Ayan. Everlasting. Ang tatagal daw ng 2 years. Bilhin na siya. Ayan. Dito tayo ngayon, oh. Sa Mines View. Oh. Meanwhile. Ayan, syempre nakakuha na tayo ng costume. Gapa dito mo? Ayan, o diba? Hello, titas! Ang saya lang. O diba? Ganda, may costume na ako. 30 pesos. Costume. There is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around. So yun guys, at dahil nakasuot pa tayo ng igrot costume, bawal tayo bumaba. Pero syempre, alam nyo na, ayan o, hubarin ko lang yung costume ko para makapaba po tayo guys, syempre no. Dahil wala na tayong costume, makakapunta tayo ng view deck. Yan, bababa na tayo. So, lalabas na po tayo dito sa Mines View. Yun, nakabili tayo ng everlasting. Ayan. Ito na. Pasalubong sa beautiful mother de la Javier. Shout out. Guys, we're here na at the Good Shepherd. Dito na yung next destination namin. So, ayan. Siyempre, kasama ko pa yung tita ng Cadiz. Ayan sila sa likod. Ayan. Oh, pakagulo. Pasok kami sa Good Shepherd. Ayan. Ayan. So, titingnan natin kung anong meron dito sa Good Shepherd. Tawag dito, Good Shepherd. Good Shepherd. Ayan. So as you can see, pagpasok mo dito, hindi mo malalaman na God bless yung nakalagay dyan. So yun nga, habang bumibili yung mga titas of Cadiz, siyempre, ako naman, ipasyal-pasyal dito sa loob. Ayan. Belen daw this way, Station of the Cross. Ayan. Dito yung Belen. Papasok po kami ngayon sa Philippine Military Academy. Bawal mag-chinelas dito, guys. Yan, dito tayo ngayon sa PMA, guys, sa loob ng Philippine Military Academy, kung saan nagsushoot yung A Soldier's Heart, tapos yung kakatapos lang na The General's Daughter. Yan. Tapos dito rin nag-shooting yung paborito nyong ang probinsyano itself, Coco Martin. Oh, 'di ba? Dito guys. Ayan oh. So yun nga guys, maraming nagti-training ngayon. Pakalat-kalat yung mga kadete nila dito. Ayan na oh. Ayan na yun. Tingnan mo. Oh, 'di ba? Ang galing. Oo. Yung mga kadete, parang lang. Parang may punishment kasi ang init. Tapos,
Pinapatakbo sila. Ano ba yan? Yan guys, nag-training sila. Yan. Ayan guys, sa paglalakad natin, syempre nakita natin yung pinakamalaking kanyon. Ayan, yan, yan. Hindi ko alam kung ilang taon na to. Yan. So dito banda, dito pa tayo ngayon sa PMA, sa loob ng PMA. Yan. Maraming kanyon dito. So, medyo mag-ingat-ingat lang tayo, baka maputukan. Ayan po tayo. Ito po yung ano ni may bahay. Bayat ang depende. Ayan. And so dito banda may parang may bridge. Ayan. Ayan guys, palabas na kami ng PMA. Kita-kits sa next destination. So guys, nandito na kayo ngayon sa Lion's Head. Hindi ko kompleto yung yung Baguio trip niyo kung wala ang Lion's Head. Ayan, sa likod ko yung Lion's Head. Ayun. Sige, punta tayo. Yan. Tawid go. Tawid. So yun nga guys, medyo nalubat po tayo kaya hindi po ako nakapag-vlog sa last destination namin dito sa Baguio. Kaya dito ko na lang po tatapusin yung pag-vlog ko kasi magdi-dinner na po kami. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na at click the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Tsaka don't forget to like, comment, and share. Bye! Thank you!